I'm one of a kind, there ain't no one like me. So hard to find, it's the real damn thing. Don't be wasting any time, I got somewhere to be. Always on the grind, yeah, you know me. Magluluto po tayo ng adobong puti, adobo sa suka. Yan po ay masarap na adobo. Sa amin po tawag dyan adobong ng Kapampangan. Yan po. Minarinig ko muna po, binabad ko sa suka paminta. Tapos manggigisa po tayo. Sana po natin ang paggisa. Unahin na lang po natin yung sibuyas. Sabayan po natin maging maluto ng kaunti yung bawang. Isunod po natin yung na-marinade na baboy sa suka po. Haluin po natin. Pagkahalo, pwede na po siyang munang takpan para po maluto. Lagyan ko po ng daon ng laurel para po maamoy natin at malasan ang aroma ng daon ng laurel. Tsaka po natin takpan, pakuluin po natin. Ayun po, kumukulo na po yung ating adobo. Ang bango. Palambutin lang po natin. Lalagyan ko rin po siya ng tubig pa habang panapalambok po yung karne. Yan lang po. Pagpakulo po, lagyan natin ng pampalasa ng konti. Medyo palambutin pa po natin ng konti. Hintayin natin maano yung tubig, yung sabaw niya para po masarap. Tikman na po natin ang native na luto ng Kapampangan na adobong puti. Sa suka lang po yan. Sarap. Yan po ang ulam namin. Yan po ang masarap na adobong puti. Salamat po. The crown will be mine, you can call me king. A matter of time for you all love me. Finally at my prime, right where I wanna be. I'm one of a kind, there ain't no one like me. Put my money where my mouth is, I'ma get it now, kid. Heard around town, this sound is astounding. Feel my heart pounding, bass is surrounding. Think I finally found it, so